Muling inilapit ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang mga programa at serbisyo sa 73 dating rebelde sa Ilocos Sur. Bahagi ng mga inisyatibo sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang aktibidad bilang pag-alalay sa mga dating rebelde na muling mamuhay ng payapa at may suporta mula sa gobyerno. Bukod sa mga programang pangkabuhayan, ginanap din ang pagbibigay ng passes sa 206 na kwalipikadong amnesty applicants na magsisilbing proteksyon ng mga ito mula sa pagkakaaresto at pagkakakulong at may kakayahang magsuspinde ng anumang parusa. Sa taong 2026, target naman na mabigyan ng abot 20,000 pesos na educational assistance ang nasa 42 anak ng mga rebelde sakaling maaprubahan na ang alokasyon ayon sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Patuloy ang mga inisyatibo na naglalayong mabigyang suporta ang mga dating rebelde at kanilang pamilya sa kanilang pagbabalik lipunan. IFM News. IFM News. IFM News.